hindi ko siya napapansin. Nakikita ko nung mga nakaraan, pero ngayon ko lang ulit chinek. Talagang pag-check ko, talagang wow! Dito lang natin sa input code, or dito lang, pwede rin dito. Ayan. Input code, or dito, kahit dito pwede. Ayan, input code natin. Tapos, dyan lang natin ilalagay yung code. Ayan. Ayan, dyan natin ilalagay yung mga nandito sa loob ng ayan, ipapasok ko to. Hello guys! Hello mga mamshi! Hello mga papshi! Welcome back to my channel. Teresa Bisaya pero Bicolana, ang inyong tenderang Bicolana na Bisaya. Apelyido lang yun. Ayan guys, gusto ko lang sa inyong i-share yung aking upload na sabi nga ni Madam ST, diba? Kasi siguro yung simula ng ma-monetize ako, yun yung upload ko na talagang nag-boom ang videos at saka ang revenue. Ayan. Kaya naman ito i-share ko sa inyo. Kaya nung tiningnan ko siya talaga, sabi ko, ayan. Alam nyo ba kung ano yun? Ito ay ayan. O, diba? Talagang nagulat ako guys dahil simula nung ako ay ma-monetize, yan lang yung aking video na talagang nag-boom yung views. Sa iba, maliit lang to. Pero para sa akin, ay malaki na to. Ayan. Bakit nga ba nag-click ang ating upload na ito? Malamang, unang-una ay yung ating thumbnail. Diba? Kahit sino magsabi talagang thumbnail. Kasi talagang mapapaklik dahil diba, try to win. Kasi guys, nung i-upload ko yun, hindi naman ako seryoso doon. Kasi kung mapapanood nyo yun, diba, matutulog na ako noon. Mukha na akong, hindi na ako fresh noon. Kaya, hindi ako seryoso nang i-upload ko yun. Kaya ko lang naman siya naisipang i-upload or gawin dahil yun nga may napanood ako. Tapos, nung araw na yun, meron akong nakuhang Marlboro na nabili ko, isang rim yung nabili ko. Meron siyang scan. Naalala ko yung upload ni Madam Belen, tapos in-screenshot ko, tapos in-upload ko. Hindi ako seryoso na kung mananalo ako ron o mabubunot ako ron, di ba? Maingay, may tricycle. Ano pa ba? Hindi ako seryoso doon. Kaya pag may mga nagko-comment na bakit ko raw shinare yun kasi paano daw ako mananalo, hindi ko na lang sinasagot kasi hindi naman nga ako seryoso, diba? Tapos may mga nagtatanong, hindi daw nila ma-verify yung ID nila, hindi raw sila makapag-picture. Ayun, hindi ko rin sinasagot. Minsan sinasagot ko, sabi ko hindi ko rin po alam kasi isa lang din naman ako sa nag-try na hindi ko nga ina-expect na dadami yung viewers. Kaya doon sa mga nagtatanong po, pare-pareho lang tayo na nag-try. Tapos ang kagandahan pa nito guys, talagang mga organic yung viewers natin. Kaso nakakalungkot yung mga comment doon. Merong negative, merong positive. Yung ibang negative, sabi, bakit daw shinare ko yung video na yun, paano daw ako magkaroon ng chance na manalo. Okay lang yun, kasi hindi naman nga ako seryoso dun sa palarong yun. Kaya, grabe talaga, hindi ko ma-express yung aking, lalo na, kinumusta ni Madam ST. Ayun, kasi, hindi ko siya napapansin. Nakikita ko nung mga nakaraan, pero ngayon ko lang ulit chinek. Talagang pag-check ko, talagang wow! Diba? Kaya ito, try uli natin na makapag scan tayo. Try natin kung magkaroon talaga ng problema kasi doon sa iba nagkakaroon ng problema. Try ko kung magka-problema ako ngayon, pero sana wala yung password ko. At saka yung iba pala nagtatanong kung paano nahirapan sila mag-password.
Ano lang yun guys, kailangan kasi meron kayong ilagay na special character. Ayan, bago yan, shout out sa aking 5 member, kay Impacto Guaps, kay Ria's Life in Korea, kay Girly Baisat, kay Mami Sha, at sa ating ST, Rose Jam 11, shout out sa aking member. Ayan guys, susubok tayo, maglalagin ulit tayo. Hindi ko nakuhaan ng video yung aking paglagin, pero wala namang naging problema. Ayan, meron na akong 4 na kaha. Susubukan natin ipasok to kung magkakaroon ng problema. Tapos, tingnan na rin natin kung anong pwedeng mangyari. Ayan, dyan lang daw ilalagay sa input code. At saka dyan sa may ibaba, sa may kaha. Yan, diba? Try natin. Tapos, dyan lang natin ilalagay yung code. Ayan. Yan, dyan natin ilalagay yung mga nandito sa loob ng dyan sa loob. Ayan, ipapasok ko to. Ayan. 5. Ayan, tapos I'm not a robot, diba? Enter. Okay, meron na tayong 1 raffle, and tapos enter another code. Ayan, enter ako lang yung mga, tapos pag wala na kayong ipapasok, ayan, pwede na mag-exit. Tapos pwede nyo na dito pala yung ano natin na yung profile. Ayan, diyan nyo makikita kung yung ID nyo ay na-verified na. Ayan, diba? Nandyan yung name, yung email, tapos yung 8 raffle entries, tapos ayan, government issued ID verified. Tapos meron pala ako ditong napanalunan. Ayan, kaya lang parang wala akong balak ayan, diba? Redeem. Tapos pwede ko siyang i-redeem now, pero hindi ko pa siya ginagawa dahil wala pang time. Ayan. Tapos alam nyo ba guys, lahat yan ay may points. Katulad niyan sa task. Ayan, paano tayo magkaka-points? Ayan, visit our history, answer trivia, play game, input unique pack, at saka update nickname, di ba? Pag update lang ng nickname natin ay meron ng 25 points. Kaya lang itong play game parang wala siya. Kasi pinipindot ko siya, ayaw. O meron na pala ito game. Marlboro Legendary Puzzle. Ayan, di ba? Subukan nga natin. How to play, drag, assemble, win. Solve 3 puzzles with 200 seconds to win the game. Wow! Shout out kay Rubia31 Vlogs, kay Mervin Chedrick, kay Ruby Sulicar, Ibinget SNR16, kay Rochelle Idades, kay Jom 10, kay Sini Marju, kay Kuya Ton, kay Cruz Family Vlog, Ana Lupabriga, AJ Campo Vlogs, Joberlin P, Mariam Gausa, kay Atobs TV, kay Mama Rage, kay Ani Sipcon, shout out kay X and Migloy, kay Rose Jam 11, kay SM Sha Vlogs, kay Pangko, kay Bilen Argeles, kay Sis Maymay Selva, Jom 10, Josh Dil TV, Jason Adeno, Mami Sha, kay RMA Vlogs, kay Risa de la Cruz. Ayan lang guys. Kay Christina Taop, kay Pink Apron by Job,
kay Joberlin P, kay Oma Life, Damaso Resurrection, Rubia 31, Impacto Guaps, kay Fabrian Baltasar, kay Setenshi 06, Maricel Gamboa, Kuya Ton, Jobis o Jepsi Diary, ayan, Marita Pica, Tens Tano Vlog, Ana Lupa Briga. Yan lang guys. Thank you for watching.